nag-usap ang sakyanan natin na nag-upik na ibigan sa nakapuso ini sa tutumay balik bang subong mga katulak o ganit sa exclusive na relasyon sa ang kasamtangan na nakuha na o ginipatong siya o individual na anak-anak na pilit na diri sa mga sakinan na ato ang gidala na sa pinagdoon nga balita malaman ngayong panahon ng mga katropa. So far ngayong panahon na pagkarayon ang panigayon nga pagkuanturang pagkuha ng individual na nakikit diri sa Lesduman ang sakinan na pwede kardahan ngayong video kurbada nga bahan manggot na kini mao ng ikutang lugar o gawin ka na subay-ubay nga mga kuan aksidente na ang natala dinhi mga katropa o gagawin ay pinagalipas na mga aksidente sa atong balituan diri sa may kuan sa atong sa may Maragang Matorta no sa lungsod sa Tikbaw ni probinsya sa Buanga del Sur no sa kanan nahayang na kunin mo tanawon ang digit ini mao sa kanan ana sa ibong